Ginbanta-banta lang ni OVP Special Disbursing Officer Gina Acosta kung makaigo sa 4 ka traveling bags ang 125 million pesos nga confidential fund nga ginwithdraw sang Desyembre 20 tuig 2022 sa ika-17 nga adlaw sang impeachment trial subong nga Lunes, Agosto 24. Ginpamangkot ini ni Private Prosecutor Amando Ligutan kung paano nahibaluan ni Acosta nga makaigo ang amo kadako nga kantidad sa 4 lang ka bags. Nag-object ang Defense Counsel apang gin-overrule ni Presiding Judge Escudero. Dili na nagsabat si Acosta nga siya lang ang naghaom-haom nga makaigo ang 125 million pesos sa 4 ka bag. Nung araw na iyon, nagpunta kayo sa bangko, dala-dala na yung 4 na traveling bags. Tama po ba? Yes, Your Honor. 4 lang yung dinala nyo, di ba? Opo. Now, ito yung tanong now. Kasyang-kasya yung 125 million pesos into 4 traveling bags. Yung tanong is ganito, paano nyo po nalaman na saktong-sakto sa 4 na traveling bags, yung 125 million pesos, paano nyo nalaman? Objection, Your Honor. The question is misleading. The witness has not testified as to the nasaktong-sakto yung bag. But Your Honor, Overruled. Witness testified that it fit and she brought 4 traveling bags and that they brought out the 4 traveling bags from the bank with the assistance of the security guards of the bank. Witness may answer. Pakisagot po, Ma'am Gina. Paano niyo nalaman na 4 na bag ang kailangan yung dalhin para sa 125 million? Ano po? Itansya ko lang po. Decision report, Your Honor. At saka, may dala na po din siyang object of expenditure, Your Honor, na yun ang binabasihan ko po, Your Honor, ko, na i-release ko po yung remaining pera, Your Honor. Nabatian si Senator Judge Lito Lapid kag ang hostile witness nga si Gina Acosta.